O yan, naka-video na yan. Teka lang. Ano muna din para pinapaalis ko alanganin ka. Hindi tayo kailangan natin sa princess. Yes. Dito. Paulen. Kita kaya? Halika na. Halika na. Pinapaalis daw yung sasakyan, Jess. Naka-video na yan, Dave. Pinapaalis. Naka-video na yan. May pulis, oh. Sandali lang dito. Ay, taga lang. Ay, taga lang. Ikaw, doon ka dali mo. Tapos dito, iwasan mo yung ano, ah. Wala naman na akin. Dave! Ay, sorry. Ako! Oh, shit. Yan. Teka lang. Bigas, go daw. Hindi, video to eh. Ay, video. Video ang kapo ba? Oh, video. Teka. Teka, yung ano po, yung... Sandali. Naka-record kaya patingin niya, Dave. Umaandar na. Oo nga, naka-record. Alis din dyan. Teka. Sandali. Hindi ko na pamigil. Okay, nakakontrol doon, ah. Saan to? Tumaba. Dahan! Oh, shit. Game, Dave. Kasi ang daming tao sa babae. Oo, Parang oo. tumaan ako. Wag na maruhan na mag-slide. Teka, yan na, oh. Mag-slide ka, padaanin mo muna ako. Aray, lamig. Oh, yan. Control ka na pagdating doon. Ano, umalis ka. O, game, Dave, ha? Dali. 1, 2, 3.